yan na buhay. Asa mo kuha ni bayad sa utang ka. Mas pari dito, ako iwang ng 2,000. Namin ko na ako, sa'yo akong ngata ka rin. Ay, pagpisat sa babae. Wala yung sumura to kay tikitag na ako. Sa'yo akong buhat ko na nagyahan yan. Hindi alit. Kita sarong kuan na kaya mo naghanang bayaran na ako niya at nalbaway na kuan ay trabaho linggo ginangungaw na depressed mo ba ni saan nga din ako tayo na buwi ay kung water masulubay yung kanan ha kini bakaw siguro yung masulubay akong problema eh takot niya kini yun mau niya ang buhatin karon mau rin yung maka sulbat sa kanan Ako ang naghatag ng kasimbalan sa matao Banahay mabubi mga sama ni Mao nga buhat na ka na ang akong mandobi ang manimo Sige buhat na ka na o sige, ang buhatin ko ayaw ka na ko ikaw ako ang imong tuhoy kay ako ang imong anghel na tigbantay kanino aron dili makabuhat og mga daotang ginuhatan kay kung imo ka nang buhat mo dili ka makadawat og ganti sa atong Ginoo mawas lang musa ayaw tuo niya ayaw siya tuo ayaw ka nang buhat ka kay kung imo ka nang buhat mo dili ka makadawat naglibog ko rin yung dua. Ikaw, ingon ka. Ikaw tigsulbad sa mga problema. Yang usa, may ingon siya nga. Siya sa'y tigsulbad sa mga problema. Dili ang ibuhatan ang pabuhat nimo. Asam di tinuod yung dua. Ita ninyo. Naglibog pati ka mo. Dua. Puno-puno lang mo sa akong di una-una karon. Kuyan nyo. Kinsam gede ka. Nanong damay ka? Tangan kay kuyabog pa man ko Tama si Kevin ikaw umpang sa ka isto kasi taon ko kung may bumpapas kita libog lang sa yung dua siya kuyabog dangon na rin